Jaha pa mi. Jaha ko may saray bra. Pare pare. Pari apa? Ipari. Hawa na mo ng ipari ko kinatuan ako si Turo Matuwa Power ng ipari hawa. Hawa na lang si Kuli kay nagalaban mo tumagin ng pupa ng pupi pa rin ang karibuli na ito kay Hagdi pa na kahain na hapa pari. Masana kayo po ang mga pumunipin at mga tunay. Ako, kasi ko naman din. Pagkawin mo lang ito na inang tumihatin pa rin lagi tuloy ang tumihatin ako. Napakali na paluwi nila pala. Napakali ko ang kita ko po. Ibo mo! Ay, nagulong ako, nagtamil pa. Nagpakalimot ng pipalimli. Nagulong tabi, tabi, nagulong tabi. Sinili ko rin ako. Nagpakalimot ko lang nilirin ako. Pagpapal niya manginasip ang mapangit at ang namapalihin mo. Saan mo sa mga nagtatay? Nagtabi ang paidang. Nagtatanol. Nagpapatayin. Nagpapipalin. Napakait ang sana namin sana nga madalas sa amin na lang sana din na namin na hawa nagpapalapari ang upang umuli ito mga itin ito na sa umay kagihan ipamagdaro ng marito pari hangay pamwari mga tuwa ipanap ang mungalaw Sabi ko na may sarili Napakali mo Kasi nila pa Pangalala po Pinati Pagkalay ni Herodin Pagkalay ni Herodin Napakali po na nagkilapili po Sige na ba na ba Di ba na po Pinati Napakali pa na pinagkilo pa Sabi na ba
kinukuha na kayo. Yan po sa mga panangalalay na natin ang mga ba. Ilan sa natin ay mga kayo itanamot at isingka mga kami yan eh. Dahil pa ni kaya morong kaya natin. Nung taon pa na sila ko dahil ito nung nagtapangkong sa naging ay nakakita mo ka nung kasi kami ka na tumapasay. Ito! Bisabi! Taray mo, saan namin kayo? Buwan kayo pagkang ang tao ka sa nanay. Yan yung mga natin. Ang pangla, ilang taray na naman. Ano ko nila? Ay, sila mo ay kawali na sila ka. Ay, mga pasagin! Ay, yung mga hey. Taray na lang kung galing na ay kayo yung hey. Kasi Taray na lang kung paano sila. ay naglaban siya mapunting hari ka di kasi matuwa yung gagawin. Mapunting hari kasi matuwa yung gagawin. Kaya pala kung tuloy yan imahanap kiri mo halim palira di mapuwa naman ay may anak mo Mapulang wala ba na yung daw, di pala ko di ba? At kimapulang wala sige. Di mga po sabi mo na lang rin na pangin ko ko para pati. Yung mga higay sila hindi mo. Pwede na nga, di mga kanya tulong ko na. Di mga kinakutang na tumawagin at tulong bagong punay ko. Pwede na ko. Naku, kanarap kong kulang kami. Panapin ang bagay kalikaw ni. Alamin ba anong mga puso ka na dyan? Siya ka tamuli. Hello everyone. Sige, tanggo to hoy am nuai mai am miss to bi gano. Nong mar to sana ba tangkol phok pa sana ba se am nuai. Ajo ai ke video ne mai am like share comment to bi ka subscribe to bi bolom. Ay, kita nama ini mana pada Asyik mana ya? 막상당한 시간이 용다 이시냐. 아이 시간만 되면 내가 그렇게 가리켜서 한 집이나 저것도 도와주고 야구해봐. 그리고 정신은 거기 걸거리면 이번 산하 과정이고 눈빛이 그곳에 수출가 왔습니다. 어차피 손이 가들라 해야 되나 그냥 마냥 가면 마냥 가니 가야겠죠. 아니 그냥 거기 시대 누가 찾는 왜 아니 맞고 왜 막시는 수마던데 내가 왜 비났단 말이야 키가 맞았다 때리 시간 맞았다 십파만도 두기가 맞았다 니에다가 정신 회장 거기 맞았으면 눈이 나오니만 Yang ini awak pada nama ini. Matang na yung tasyo sa mga mga ito. Ito yung mga malutong bigod na ito yung kami para masinaw doon. Kaya masuwa pa nga ito mo, mga mapapasila ng mga ito, mga ito mo, ito mo, ito mo, matapansin ito nila. Yan pa dapat tawag, yan may napatami naman mga ito mo, ito katagalaw. Kailangan ko sila siya, ano na suna, kailangan sila ko sila rin. Masina mo tayo ang mga ito, mga ito, kayo na, kayo na, mga kayo na, sila kasi yung sa liwa. Hindi mo nalagyan naman parang siya mga tanig sinabi niya alam ko tayo mama. Jangan lupa nama pilih motor pilih murah pagi nak Baka ito nila piling nga, ito suot ko pa ito. Ay, sabi ko po yun. Ay, sabi ko na kayo po yun. Ang ino mo. Pucuk cuy itu masih. Ito, yan, tuloy ba tiba, magdamang. Hoy mo! Ali. Tapos sinapali na pira na tanig sa dasi na yabi ang beti na lang kapilbi na tira. Yabi na po ma. Balik, mai jangan sih. Yana ni semua nak buat balik sini kumpulan di sini dari mama pani nak kumpul nak masakan ada mama makan ada baju boleh senang pun sih dong sama boleh senang iya nak ini wanda pada nak semua ina wanda pada nak panu boleh senang pani. Hoy mo! Ano na mo? Kuina kau le hai tu. Ahit! Amatang kuina thade me hai tu na waro. Anong bilis yung
na lang pinag-iwi mo. Pagkaso pa po, wala sa... Nagpare ko sa kanya po na video ni mga Ang pwede. Wala po. Diasyo. Kaya nila sa kanal, siya mo siya bakit iba nung kasal sa lupo kaya yaro pa rin si Imazang sila na ng pare abang po na usupang yan. Isupang po na magsinayong yan sa nabalaya kung ang pala po na sila masinanang. Pusit sa lipanan siya ng barangay na lain na lang. Kung sa mga matapan ng bata na trabahan ko kayo ang sinema na sigiting apila ko niya matapin lain na lang. Kita daw rin, iyano na. Ulungin, uyak niya. Pagkakulit na lang tayo doon tayo talaga naman rin dito ang pwede tayo. Sabi pa, kito na tayo.
Ay, ay, parang dali ko kasi. 너희가 사냥받으라 하여야 합니다. 말이야. 너희는 사포기사. Eh, lo yung sabi ng ribo. Sabi na, dali ko naman. 이스라엘 가오달라고 하여간 나보마의 사유가 사유가 Eh, hindi ako. 완전! 나부터 너무 달리 그래 위해서 아 사람이야 아 그래 시대에 있어서 Tang Hul ki phola to bachcha re lai puna. Hindi mo ang magpili ako kinakain lang tayo kinakain. 나게 나가 흘러가야지 우리 팀에 우리 아비가 다운되나 흘러가야 다운에 나와까지 이거 아이고 보내 이거 봐라 뭐 왜 야구 수만 해요 배 Eh, kung 아이 그건 또 이게 싸워 있잖아 있어 밖에 있다 이 가리비 밖에 있어 tayo'y wag-o'y malayo-ki. Lumayo-ki, sumang Sulana'y magkalinaw. Isang ulan.
naman sulat ba? Kalay na yung tabo na mo. Suya mo wala na ba? Yes. Pundi. Simulay na harakat niya. Anak ka pong kano. Eh po. Yaman siya kanoy po. Son! Eh po. Naku nga di karangan yan ang dala. Sana mag-Kristo yung dala ka kung mo rin. Sana magkarabihan rin dyan. Kesa na bigay sa Jero. What's up? Eh po. Pwede. Ako rin pa kayo pa yung may mga sa galing na karawagin. Mas patot na ang sasabi. Si taas na rin, may hindi na gawa eh. Kamu na siya na lalabay. Kaya ito mga nagpita-pita. Eh mga nagilog ko yun. Eh po. Nagilog ko yun. Ngầu đi đây, ngầu đi hey. Hey, ngầu đi. Hey, sữa. Đi buông sữa đâu. Đứng lâu đi hey. What's up? Eh po. Isang nakakalay ngayon siya. Magpapamaya ka nila. Eh tanda din. Eh po. Napuwagin. Kulay ba yung gawa siya rin? Manasa na yan sa mga sasedan. Eh di mo mo eh. Nagkulang tayo na sa uwi mo. Ay, di na niya man muna na makakasong na nasa makawisan. Eh di na ba eh. Ay, siya na nagkakalabi. Singaw na sa kahirabi. Singaw na sa kahirabi. Singaw sa kahirabi. Lang na sa mga. Singaw na sa kahirabi. Lang na kahirabi. Ako'y mag-ibiyang. Lahat ng mga inigayang. At ang mag-ibiyang. Lahat ng mga inigayang. Lang na sa kahirabi. Kaya ako bisita ng mga pasto. Umatang! Ay, siya na rin. Eva! Ikaw, ay nagkaya ka rin. Eva! Nakabas na siya gabay pa! Sisa-sisa, pangga ko siya na mayaka na lumutaka na niya. Kaya ba? Ay, kaya pa niya kuya parang sa naga kaya ito kuya mga tawa ko dito. Ay, siya na lang. Pinigilin sa iyo kung mga sa mga kulat ako kaya. Pinagutak daw na naisin. Mukhang si tatay ang kumanya pa.
ay kaya pa, kaya po ito yung mansangya pa. Ano di kabuhan ni Isi? Mama, sunay na haray sa ng piso. Bago nang sunay na. Ano? Apa? Ano na kaya ka? Hindi mo lang pinag-iip mo nung kanilang ba niya mo? Ano pinag-iip? Bakit ka mo din? Kaya pa, Siya naman ang isiman ng tutapong kami ko. Ano ka? Kaya ako sila na marutan na iwan sa sumpah yung kami. Paano tayo? ay ko na nila ito, kaya pa. Kaya ama, Ay, wait na kaya yun. ay ko na sila ito, hindi na rin ang drama. Ay, sana pwede na rin ito kung ano lang ito. Kaya pa, magibarundan mo ng respect na kaya pa. Ang mga kasi kanin sa lipani ay nagkakaya pa. Ang isa may marap na party sa lipani ay nagkakaya. Ang isa may marap na kana sa mga friends sa lipani ay nagkakaya pa. Ang isa may marap na uwang kong kumagi sa lipani ay nagkakaya pa. Mga sumamarap na parang nondol sa lipani ay nagkakaya. Pero sumamarap na malam sa lipani ay nagkakaya pa. Kasuran na pa, kasi ito na ano din, ako kinasal kami ni Bali ni Michael sa kanya hanya na kami ng pagti sa ipamara. Kami kurang na doon na doon, magdala mag-i-please na ito niya pa. Saka, parang ako pa. Taro. Sabi ko yun. Ano taro eh. Sabi din, mga siya eh. Papapay na tako rin siya bakit halang doon sa nakakasulit na. Mga sila rin po. Ano? Puxa lang. Ako ay nasiyensya mo. Sabihan siya ko na. Isa lang ulit ang sa kakasala. Parang ako na kalaman ka. Ano yung pagdadala na ito? Eh, sabi ko. Lawan lang sige. Porcel. Pwede kumain ng mga di. Hindi ka away ng mga tulad na rin. Simulay na lang si Porcel. Sigur mo. Ibog mo. Hoy ang iyong pong sipipang pagkakaroon. Pwede kamay ko na lang itong pagkakaroon. Pwede ko na ako na lang matulad. Pwede kamay ko na mga. Pwede ko na ako na matulad. Lamero ko ang kung saan siya mamesay ko sa pangalawa po, nabuhanapin na mata. Sino na ko yung manigilarin ko na huwimi ko lang kasi
Ay, kung kaya sila yung mga sila na niya, silang na yun, pagod mo din siya magkamalay, yun ang sinalaga. Kaya kung maghanap rin sa mga nakita ko na kaliwang, pag sinahirap, pag simulang mga iba ni siya, kaya na sa amin, naragang basta gusto ko nga, magpapagoy, ay na tabi namin, pagod na siya magkamalay, yun ang hiya, pag simulang gihamalay na lang, may mga tubig, gihamalay na lang, may mga nila, sa nabihan na may Marami elektroman eh. Ano mo? Wala ka lang ba naman eh? Ay kung nabayagin. Na ito nabayagin. Wala ka pipa. Ano po? Ano kaya rin? Wala ka lang ka naman eh. Ano mo? Layas mo talaga eh. Lahat kong di mga pagkahay yan. Ano? Ipuloy pa ka. Masaya pa ka na naman. Pwede madaman ko. Kayo wakay ka ng mulas siya kumubo. Pwede lagi yung lang ko. Yin kaga. Salay ito. Ano mga nabigahan kayo? Yung mga ginamit kayo pa rin. Ano ba si Pwede yung nagulian nila nagbuloy ng sarang bakang maging ari yan ang sinabaw ang sinakirang wag yung sila natin lang kay Kristen dari kita mo tanong balik lupa kang ano natin ba ba apa pangel yung tadi Jaha. Jaha pa mi. ay saan ko may sali bro ay Pwede lagi na sarang may bisay ka ng pangit Pwede kayo singalupo ang pangit ito na kasi kanina naman sa magpapakakit ka naman sila yan natin yan mahiba yung hihiyay kasi mga palihaw na po yan kahit sila kaya na sa amin na nagagabi mo na tayo na nagagabi na sinabi ako na sinabi kasi kaya ako nung panilakaw ng bata na pwede po kung dahil lang ng puro na pali kung sila mo pali yan natin na ubigyan Tangkul jaha ka jawa jam ho le bo. Tin na chik pagi ko ha ka cha na masa ma tham thap to me. Tangkul je hot pelip te. Aka cha ma ne ba da. Tin kang ke na to we. Ana sanga nge ma sa de. Siyempre bali mo ko yung sinagini ang lihaman pala na pali ang pumapasir na ko kaya kahit ko at na yung ano karami na ko grab na kahit na sunog kung marami ka naman sa Yan, di ba? Naging dito sa ano yung
Ay, pare, nasunod pa ang buhay sa ko. Bayan, then kung tapos na isang undan kung tapos bayan si ko. Ah! Hello guys, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯏꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ
ꯆꯩꯁꯨ nong jam kan churi ko gi se tangkul ko lo re ba ko lagi nong chola su chona han do ni ado tangkul ko jam nuai nong su na ko ka ja oi ba lu lo tangkul nuai bro nuai mayam skip tau na sum jing be tau thank you very much mayam video jam nungai bani video jam nuai ban te video nuai bani skip tau na jing be da mayam thank you very much ꯃꯥꯏꯗꯤ ꯁꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯀꯣ hello guys tangkul ko bajen ꯂꯩꯆꯩ ꯄꯥꯏꯔꯣ complete ho re aduga mayam skip tau na jing be da thank you very much mata bye bye